akin? Ayan, doon kami galing sa baba. Ngayon, papaakyat ng ganun. Ganun ang akyat. Nandito na po tayo sa Summit Itima. Sa kimchi. Ayan, hindi tayo. Now we finally reached the lookout point outside. Wow. Ah, see there. Look at this. Oh. Ayan yung tower na yan, nandiyan tayo kanina. Galing kami doon kanina.